Hey mga kapigi, nandito tayo sa Malilipot Albay. Nandito tayo sa isang maliit na native pig farm sa Malilipot. So yan guys, nakikita nyo yung ating mga biik. Ang cute-cute ng lang tignan pag naglalakad-lakad sila. Nakakatuwa. Yan kinakati ang ating batik. Yan guys. Bali, isa pa lang yung nanay na may anak. So, meron pa tayong tatlo na buntis. So, inaasahan natin after 3 months ulit. O yan, kinakati guys yung ating baby pig. And so, kapigi, yung mga biik, naghahanap din sila ng magandang tulugan. Iniipon nila yung mga dahon na tuyo, tapos doon sila natutulog. Ayaw nila ng direkta sa lupa na natutulog. So, yan guys. Parang ano rin nila, adaptation. Yan. So, ikutin natin kung saan sila nagtatago after nilang kumain. So, after nilang kumain, pumupunta sila dito sa madamo. Ito ay part ng ating kulungan na pwede silang magbungkal-bungkal ng lupa. So, ang nakikita nyo, yung mga abaka at mga kakao. Yan ang nauna nating itanim bago tayo gumawa ng kulungan dito sa area na ito. So, yan. Sumusunod lang sila sa kanilang mga nanay. So, yan. Kapag nakikita mo yung nanay nila nag-iikot, sunod-sunod lang yung mga biik. O, yan. Nagiging mailap sila pag nasa madamo, pero pag papakainin mo na sila, hindi sila masyadong mailap. Alam na nila kung ano yung pagkain nila. So yan guys, yung kapigi yan nagtatakbuhan ng ating mga maliliit na pigs. Mauubos na yung ating mga damo. Yan yung pinagbubungkal-bungkalan nila pag nandiyan sila sa kulungan. So, hindi pa natin isineparate yung nanay kasi sinasanay natin yung mga native na biik para doon sa mabuhay ng natural. Parang natural environment lang yung kanilang pinaggagalaan. So, kaya hindi pa natin siya i-separate kasi wala pa naman tayong nakikita na nanghihina or yung parang hindi sila maka-adapt sa kanilang environment. So far, healthy pa naman yung ating mga biik. Masaya silang nag-iikot sa kanilang kulungan. Yung pagkakaiba ng ating kulungan dun sa commercial na kulungan is that we are doing the natural way kung paano namumuhay yung mga baboy ramo. Ayan guys, kinakati naman yung ating biik. Yan, pag kinakati sila, kaskas ka lang ng kaskas. Saka bibilis nila pag nasa madamong area na. So, after nila dyan, pupunta naman sila pag napagod na. Yung nanay nila, syempre, ang sinusundan nila. So, itong batik, palaging makulit yan. Talagang kinakagat-kagat niya yung kanyang nanay. Yan. After nilang magala, yung nanay pupunta dito para magpa-dede sa kanilang biik. Yan. Kakatuwa lang silang tignan. Nakakatanggal ng stress kasi nga ang cute-cute nila. Yan. Cute-cute ng mga kapigi natin. So, guys, thank you for subscribing to our channel. So, we encourage to watch again our next video about sa development na itong mga biik natin. Yan kinakati na naman yung ating biik. Kinakaskas niya sa kanyang nanay. Ayan, nag-aaway silang cute-cute.
So, yun guys, after siguro mga 2 months, pwede na natin ibenta itong mga biik natin. So far, madami nag-inquire sa ating mga biik kung kailan daw siya ibebenta. Pero syempre, siguraduhin naman natin na walang problema sa kanilang health. So, kaya yan guys. Yan. Natutulog sila, ayaw nila ng direkta sa lupa. So, kailangan nila may parang kumot or parang banig para dun sila natutulog. Yan guys. Yung nanay nila, hindi naman sila naging matapang or hindi naman nagbago yung behavior ng kanyang nanay. Kaya lang pag may nakikita yung nanay na naririnig o naiipit na pig, nag-react. So guys, thank you.